Aktakder tayo amin iti ayaw iti panagdaydayaw. Ni Jesus si baligi asimurek iti Jerusalem. Hosanna! Inuwagayway dagiti tattao iti gem apalma ken ipukaw da. Hosanna! Napnuan iti namnama dagiti tattao nga da iti parada. Hosanna iti kangatuan. Agpukaw kayo ken agkanta kayo asiraragsak at tuyen ti Apo. Itan ti tiyempo ti paligi ti Apo sumrek iti ibiyag tayo. Hosanna iti kangatuan. Benisyonan ko mati Diyos ti aring umay itinagan ti Apo. Amen. Kantayin tayo iti balangat isaad tayo. Kararag tayo, Apo. Agyaman kami, O Apo Diyos, taada kami to'y balay mo. Umay kami makidayaw, ken makiragsak, iti panaglagip mi, iti panagsirik ni Jesus i Jerusalem. Agyaman kami, O Apo, taada kami nga agkakabsat nga dadtoy, uray ti online, ket pagkakaduaan da kami, tipus-puso mi, kinagyaman kami, taada kayo titinganan mi. Agyaman kami, O Apo, taada ti Espiritu Santo, nga mambuklod kada kami. Agyaman kami matlang iti pastor mi, Apo, nga pagbalinum nga mensahero, iti tatangal daw, sapay kamo ta mensahe nga mangagmikit, agbalin nga inspirasyon mi, para iti inaldaw-aldaw mi nga panagbiag. Agyaman kami, O Apo, ada kami pailang agbibiyagid to'y lubong ta may ka nga dayawan o may ka nga pagsirbyan iti amin nga aramid mi ureya nyaman atoy nga aramidin mi. Agtrabaho kami man wenno may mi nga pagbalinin ti biyag mi nga agsirbi iti tattao. Agyaman kami, O Apo, tauray adluti mapasama mi adati
trials o apo ken adati panagsakit kada kami amumi nga sikati iyalaw mo daytoy ngem adati ito dum kada kami nga lesson para titi mapasama mi ti inaldaw-aldaw. Agyama kami yung apo ta adupay lang mati pamati mi ken ayat mi ken ka nga agsirbi iso nga ada kami toy lubong. O yaman kami yung apo ken panakawan na kami ti panagkurkurang mi ken panagdakes mi amumi nga daytoy ket parte ti biag mi nga anak mo patuloy ka nga ipangato na tinagan mo apo Dios daytoy ti kararag mi tinagan ni Jesucristo nga apo mi. Amen. Tugaw tayo. Good morning! This is a day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it. Kumusta po kayo? Na-miss ko po kayo nung linggo. Anyway, kasama nyo naman ako sa pananambahan. Nakasubaybay po ako online. Naka-sick leave po ako mula nung linggo. Kailangan ko talagang magpahinga. Hanggang ngayon, meron pa rin po akong ubo. Pero kailangan na nating mag-report. Do sabi ng PPR, bigay mo muna yung pagsesermon, pati yung pagkanak ng worship sa kasama mo. Mga kapatid, may mga ilang paalala lang po tayo. Unang-una, ipanalangin po natin ang ating pre-charge conference na gaganapin mamayang hapon after lunch. Ang ating pre-charge conference, dumating na po sa atin ang karamihan sa mga reports. May ilan na lang na hindi pa nagsasubmit ng report. Sana po makasubmit ng report yung iba. Papakinggan natin lahat ng mga yon at nang sa ganun ay pagdating ng charge conference at i-discuss na natin lahat ng mga yon sa pre-charge upang sa ganun pagdating ng charge conference ay di na tayo magtatagal, wala nang magtatanong mula sa NACS, kundi ang magtatanong na lang ay ang DS. Kasi inaasahan na lahat ng mga tanong ay may lalabas na mamaya sa ating pre-charge conference. Pangalawa, ang inyong ministerial team and staff ay wala po dito sa NACS mula bukas hanggang Miyerkules. Gaganapin po bukas hanggang Miyerkules ang taunang retreat, rest, recreation, and retreat ng ministerial team and staff doon po sa San Fabian, Pangasinan. Bibiyahe po kami after lunch bukas. Makakarating kami doon mga 5 or 6. And then, makakabalik po kami dito mga alas 5, alas 6 na rin ng hapon o gabi ng Miyerkules.
Sabi ko nga, siguro kailangan kong makalanghap ng fresh air, preskong hangin doon sa tatabing dagat. Kasi sabi ng doktor ko, itong hindi tumitigil na ubo ko ay dala na rin ng asthma. Kaya nagpa-puff po ako ngayon. Meron na po akong binigyan ako ng puff. Pangatlo po, sa Huwebes Santo. Sa Huwebes Santo, ang atin pong pagsamba bilang paggunita sa huling hapunan ng ating Panginoon ay magaganap sa ika-6 ng gabi. 6 p.m. po ang service natin sa Huwebes Santo. At sa Biyernes Santo, ang paggunita sa paghihirap ni Jesus at pag-alaala sa pitong huling wika or service of the 7 last words. Sa Biyernes Santo, alas 9 po ng umaga. Dito rin po sa ating santuario. And then, sa linggo ng pagkabuhay, meron pa rin po tayong dawn prayer sa Easter Sunday. Pagkatapos ng dawn prayer ay magpapahinga ng konti sapagkat sa alas 9 ng umaga, yun po ang ating joint Easter Sunday worship at kasabay dyan ay ang Easter cantata. Natapos na po lahat ng mga liturgies, except sa liturgy ng dawn prayer, di ko pa nagagawa. Habang nakasick leave ako nag-work from home pa rin. Tinatapos ang lahat ng mga liturgies para dyan. Pero at least, wala akong masyadong ginawa, kundi mga liturgies at sermons lang. So yun po yung mga paalala sa atin. Mula mamayang hapon hanggang sa darating na linggo. Meron po ba tayong mga bisita? Do we have some visitors or first-timers or baliknaks? Tayo nagpapasalamat sapagkat kasama natin muli sina Kuya Sam at Ate Nilda. Palakpakan nga po natin ang Panginoon sa buhay nila. At salamat sa patuloy na kagalingan na pinagkakalob ng Panginoon kay Kuya Sammy, pati kay Ate Nilda rin. At patuloy natin isama sa ating panalangin ang mga kapatid nito na lubusan, kagalingan ang kanyang pagkalob sa kanila at sa ating lahat din. Happy birthday! Sino-sino po yung mga magdiriwang ng kalangkarawan ngayong panahon ng Holy Week? Saktong Holy Week, ano? Sina kapatid na Rebecca del Rosario, Samantha Kirsten Bulante, Job Salvador, Melito Pascual, Geraldine Galapia, John Andre Salvador, John Vincent Gallego, Marvel Vistor Lawagan, si kapatid na Marites Dinyo, kilala niyo siya? Yung ating masipag na nandun sa kantin, Francisco si Chanco Jr., si Kuya June, nagdiwang siya ng kanyang celebration kahapon. Lemuel Marcelo, Virginia Maribojo. At meron pa po bang mga, Elia Dioy Santos, Mary Ann Bo, Renz Martin Maribojo, Eustacio Paking, si Kuya Rudy, Buena Tumpalan, Grace Paking. Meron pa po bang mga ibang nagdiriwang na kalang birthdays dito na hindi na pangalanan? Do you have any
other birthday celebrants here? O nandito po ba yung mga napangalanan natin? Kung wala, paki-extend po ang pagbati ng inyong pastor at ng simbahan sa kanila. Ang panalangin ko po ay sa kanilang pagdiriwang nawa, patuloy silang pagpalain ng Diyos at ipagkaloob ng Diyos ang kanilang mga kahilingan at yan nawa ang kanyang regalo sa kanila. Muli po, magandang umaga po sa atin at pagpapala ang sumaating lahat. Ating ngayong tunghayan ang isang papuri na manggagaling sa ating mga kabataan. Savior, I come, quiet my soul. Remember, redemption's hill, where your blood was spilled for my ransom. Everything I once held deep, I count it all as lost. Lead me to the cross where your love poured out. Bring me to my knees, Lord, I lay me down. Rid me of myself, I belong to you. Oh, lead me
Papuri sa Diyos sa napakagandang mensahe na binigay sa atin ng mga kabataan. Pwede po bang hingin lahat ng mga bata na lumuhod dito sa ating aluhuran? Pati mga kabataan na rin. Pakidala lahat ng mga bata dito sa harap at nang sila'y ating may panalangin. Let us pray. Nasa harapan po namin ngayon, o Panginoon, ang mga bata at mga kabataang ito. Sila na patuloy niyong ginagamit upang sa ganon ay may pahayag ang iyong kadakilaan at ang iyong mensahe sa amin. Sila na inyong ginagamit upang sa ganon ay mapaalalahanan kami na dapat ang pagtanggap namin sa iyo at sa iyong salita ay kagaya ng pagtanggap ng isang bata. Walang pagdududa, punong-puno ng pagtitiwala. Dalangin namin ngayon, Panginoon, basbasan mo mga anak na ito, mga bata at mga kabataang ito. Ingatan sila, bantayan sila. Samahan sila sa kanilang paglago, paglaki, pag-aaral. Ipagkaloob ang kanilang mga pangangailangan sa araw-araw. Tulungan mo sila upang sa ganon ay makamit nilang kanilang mga mithiin. Tulungan mo sila upang sa ganon ay tunay na mabigyan sila ng magandang kinabukasan. Tulungan mo rin ang mga magulang ng mga anak na to at lahat ng mga nag-aalaga sa kanila, pati na ang simbahan. Sa ngalan mo, Kristo. Amen. Amen. Agtakder tayo aming kakabsat para iti panakaibasa iti inasantuan na surat nga maala winubasahan iti Salmo chapter 118 verses 1 to 2 and 19 to 29. Ket kastoy ti kunana. Agyaman kayo iti Apo, agsipod ta isutek ket na imbag, agnanayon iti napudno nga ayat na. Kunang nga rod, dagiti Israelita, agnanayon tidi agbalbaliw nga ayat na. Lukatan nyo, tirangwangan, ti kinalintag, ta sumrekak nga agyaman iti Apo. Daytoy tirwangan ti Apo, dagiti laeng nalintag ti makastrek. Agyaman aking kao Apo, ta pangagnak ken sikati na silakan kanyak. Tibato nga imbuleng dagiti agipatpatakder nagbalin akang rungnaan apasuli. Arami daytoy ti Apo, anyan ang makasdaaw iti imang tayo. Daytoy ti aldaw nga inaramid ti Apo, agragsaken agrambak tayo, o Apo, isalakan na kami. Dawatin mi kin ka apanagbaligin na kami. Nagasat ti umay tinagan ti Apo, bendisyonan da kayo, manipod iti balay na. Ti Apo isukit, inikkanan tayo iti silaw, agigam kayo kadagiti sangsanga, ket aglibot kayo amapan iti altar. Sikati Diyos ko ket agyaman aking ka, paduyak yakto ti kinataon kinatanok mo.
agyaman kay iti Apo, agsipod ti isote, ket naimbag, agnanayon iti napudno, nga ayat na. Ti sao ti Apo, Agyaman tayo, iti Diyos. May tanong, ni Jesus may tanong, pagreman, pagrupapan, madaydayan. May tanong, agarian turay, jay puno na, dayon tay, iganta. May tagay, ikawan, nagani Jesus. Umay kay, dayawan tay, Kristo ari. May tanong, ni Jesus may tanong, tanagungan niya ari dagiti ari. Ti Ebanghelyo segun ken San Marcos. Ang pagpasok ni Jesus sa Jerusalem. Nakarating si Jesus sa Bethpage at sa Bethany, isang lugar na malapit sa Mount of Olives. Papalapit na sila noon sa Jerusalem, nang utusan ni Jesus ang dalawa sa mga disciples niya. Sabi ni Jesus sa kanila, pumunta kayo sa susunod na barangay. Pagpasok nyo doon, may makikita kayong isang batang donkey. Nakatali yon at hindi pa nasasakyan. Alisin nyo sa pagkakatali at dalhin nyo dito. Pag may magtanong sa inyo ng bakit nyo kinukuha ang donkey, sabihin ninyo, kailangan po ito ng master. Ibabalik din naman po niya agad. Umalis ang dalawa at may nakita nga silang batang donkey sa may kalsada. Nakatali ito sa pinto ng isang bahay. Nang inaalis na nila ang tali, tinanong sila ng nakatambay doon, anong ginagawa nyo? Bakit nyo kinakalagan yan? At sumagot sila gaya ng ibinili ni Jesus. Pinabayaan na lang silang umalis ng mga tao. Dinala nila ang donkey kay Jesus. Nilagay nila ang mga damit nila dito at saka sumakay si Jesus. Naglatag din ang maraming tao ng mga damit nila sa dadaanan ni Jesus. Yung iba naman ay kumuha ng mga sanga ng puno para ilatag din sa kalsada. Ang mga taong nasa unahan, pati mga nasa likuran ni Jesus ay sumisigaw na, "Praise God!" Pinagpala siya na dumadating sa pangalan ng Panginoon. Pagpalain ang darating na kaharian ng ancestor nating si David. Purihin ang Diyos na nasa langit. Pagkatapos, pumasok si Jesus sa Jerusalem at pumunta siya sa temple. Inikot niya ang temple at tiningnan kung anong mga nangyayari doon. Pero dahil paggabi na, pumunta siya sa Bethpage kasama ang 12 disciples. Mga kapatid, ang ebanghelyo ng ating Panginoon. Madayaw ka, O Apo Hesukristo.
tayo amin, tadanggan tayo, iti mensahe iti kanta, nga itugot iti Nax UMC Choir. Thank you, choir. Hosanna. Yan po ang isa sa mga kanta na galing sa album na Then Came Sunday. Isang Easter kantata.
Sabi ko kay Kuya Jun, sayang, pati sana yung Word is the Lamb. Sinama sa pyesa nila. Kinanta namin yan, buong album na yan. Kabataan pa ako. Hanggang ngayon, kabisado ko pa rin. Kabisado ko yung soprano, alto at tenor niya. Yung bass, di ko pinag-aralan. Palm Sunday. Linggo ng Palaspas. Saan ba galing yung term na yan? Linggo ng Palaspas, Palm Sunday. Bakit yan ang ginagamit natin samantalang yung kwento naman ay patungkol sa matagumpay na pagpasok ni Jesus sa syudad ng Jerusalem? Apay, tiawag tayo dito Domingo de Ramos. Ramos means palms or young branches. Domingo de Ramos, saan nga? Domingo, tinabaliging sa sarekti syudad. Nung nasiputan tayo, Jay, salmo na ibasa itatay, kanday to'y ebanghelyo na ibasa, kung ating napansin yung pagbasa mula sa salmo, mula sa awit, at yung gospel reading natin mula sa gospel according to Mark, nung si Jesus ay pumapasok sa syudad ng Jerusalem, habang malayo pa lang siya sa syudad, nakita na siya ng maraming tao, kumuha sila, yung mga tao, kumuha ng mga branches ng mga kahoy, mga puno, pati mga palma. At iwinagayway. Yung iba nilatag sa daraanan ni Jesus, yung iba winagayway nila. Bakit? Ito'y pagpapakita ng kanilang pagsamba, pinapakita ng kanilang paghanga, ipinapakita ng kanilang pagkilala na ang pumapasok sa syudad ng Jerusalem ay ang hari. Isimbolo na daytoy, wano ipakita na daytoy, iti panangbigbig, dagiti tao, at isumsumrek iti syudad Jerusalem, ket may nga ari. And so, people wave their palm branches. Other people laid their clothes and laid some branches on the road. Ngayon, ano nga ba ang mensahe ng Palm Sunday sa atin? What actually is the message of Palm Sunday for all of us? First, Palm Sunday, friends, tells us of our need to recognize Jesus as our King. Ang linggo ng Palaspas, ipinapaalala sa atin na kailangan nating kilalanin si Jesus bilang ating hari. Ipalagip na kada tayo ang masapol arumbeng. Abigbigan tayo ni Jesus kas ari itibiyag tayo. For on that Palm Sunday, Jesus was recognized and exalted as the long-awaited King and Messiah of the Jews. Nung linggo ng Palaspas, sa matagumpay na pagpasok ni Jesus sa syudad ng Jerusalem, si Jesus ay kinilala at itinanghal ng mga Hudyo
bilang kanilang hari, bilang Mesiyas. Kung kaya't tinanggap siya, gaya ng pagtanggap ng mga tao sa isang matagumpay na general na galing sa giyera. Inawat isuna, binigbig isuna, dagiti tao, kasi iti panangawat ken panangbigbig dagiti tao, iti maysa nga ari wenno maysa a general a nagbaligi manipud iti giyera. Saan la dayjay? Siputan tayo dayjay kanta dagiti tao. Hosana iti anak ti David. Bendito iti umay itinagan ti Apo. Praise the Lord. Praise the Lord. Blessed is he who comes in the name of the Lord. Praise him who comes, or the Son of David. Kakabsat, no dagiti Israelita, idi nga adayo pa lang ni Jesus, sumusungad pa lang ni Jesus, nabigbigdan ni Jesus kas ari. Dinayaw dayso na kas ari, kasano tayo ngay. The Israelites recognized and exalted, praised Jesus as their king. How about us? Tunay nga ba? Tunay nga ba na si Jesus ang siyang iyong hari? Tunay nga ba na siya ay naghahari sa iyong buhay? Tunay nga ba na siya ang naghahari sa iyong puso at kaluluwa? There is a bit of caution though. We know what happened during the Holy Week. Alam natin kung ano nangyari nung unang Holy Week. The people who shouted, Hosanna, dagiti tao ng bigbig kankwana kas ari. Dagiti tao nagdaydayaw kankwana kas ari. Kat isudang lang dagiti tao nga iti Biyernes Santo kinunada, ilan sa tayo ti krus, ilan sa tayo ti krus. Yung mga taong nagsisigaw at itinatanghal siya bilang hari sa linggo ng palaspas. Pagdating ng umaga ng Biyernes Santo, sila rin yung mga taong nagsigaw, ipako sa krus, ipako sa krus. Huwag naman saan ang ganon ang mangyari sa atin. Subalit kung ating papansinin, kung ating titingnan ang mga nangyayari sa ating buhay bilang mga mananampalataya, hindi po tayo naiiba sa kanila. Tanong siguro natin, Pastor, paano yun? Di naman kami nagsigawa ng ipako sa krus. Ipako sa krus. Kung napansin nyo yung papuri sa pamagitan ng sayaw na binigay ng mga kabataan kanina at ng mga bata, kuhang-kuha nila yung nangyari. Nung papasok si Jesus sa Jerusalem, tinanghal siya bilang hari, pinupuni siya, pero sila rin ang mga nagsisigaw. Sila rin yung mga nagpapako sa kanya sa krus, di ba? Ngayon, sasabihin ninyo sa akin, Pastor,
Ni minsan, hindi namin ninais na si Jesus ay ipako sa krus. Ni minsan, hindi namin sinabi na patayin si Jesus at ipako sa krus. Di man natin inisip yun. Di man natin inisip na patayin si Jesus o di ka ipako si Jesus sa krus. Pero sa tuwing kinakalimutan natin siya, sa tuwing tayo'y nagkakasala sa isip, sa salita at sa gawa, sa bawat pagtalikod natin sa ating mga responsibilidad bilang mga Kristiyano, bilang mga mananampalataya, patuloy nating sinisigaw at hindi lang sinisigaw, patuloy natin siyang ipinapako sa krus. Maaring sa linggo or tuwing linggo, lalong-lalo na sa linggong ito, maaring isa tayo sa mga nagwawagayway ng mga dahon, mga palmera, at sumisigaw ng hosana. Pero pagkatapos nito, baka ang sunod na sinisigaw natin, ipako sa krus sa pamagitan ng ating paggawa ng mga bagay-bagay na hindi kaaya-aya sa Kanya. Palm Sunday, friends, reminds us that we need to recognize, exalt, and receive Jesus as the King of our hearts, as the King of our lives. But it also tells us that we need to forever make Him the King of our lives and not to follow the example given by the people of Israel who, those same people who shouted Hosanna, were those people who shouted Hosanna were the same people who shouted, crucify Him. Crucify Him. Second, Palm Sunday reminds us of Jesus' humility and servanthood. And so, it calls us to humble ourselves and to serve others. Humility and servanthood. Paano? Sa pagpasok ni Jesus sa siyudad ng Jerusalem bilang hari, hindi siya nakasakay sa isang kabayong pangyera, kundi ang ginamit niya ay isang asno na hindi pa nasakyan ni minsan. Isang hayop na ginagamit sa pagtatrabaho. A beast of burden and not a beast of war. Isang hayop na ginagamit sa pagtatrabaho at hindi hayop na ginagamit sa giyera. More so, isang hayop na walang kayang gawin pa, ni hindi na train para sa trabaho. Isang asno, batang asno. Yes, Jesus is king, but He came as a servant king. Yung tugong awit kanina pagkatapos ng gospel reading, it's a combination of the Gospel of John and Paul's letter to the Philippians. Though He was God, He came, He humbled Himself and became poor. Numan pa Diyos, nagmalin ka kas tao. Numan pa Diyos, nagbalin na kas tao. Nagbalin na kas may sangadipan. And His servanthood was fully manifested
when on the Last Supper, knelt down before his disciples and washed their feet. The task of a lowliest servant. Mga kapatid, if Jesus the King humbled himself and served others, can we do the same? Can we do the same? Third, Palm Sunday reminds us of Jesus' sacrificial love. Pinapaalala sa atin ng Domingo de Ramos o ng Linggo ng Palaspas, ang agape love, sacrificial love, na ipinagkaloob ng Diyos at ni Jesus. Palm Sunday is the beginning of the Holy Week. The beginning of the last week of Jesus here on earth. On the 5th day of this week, Jesus sacrificed himself for us on the cross of Calvary. Pinapaalala sa atin ng Linggo ng Palaspas ang dakilang sakripisyo ni Jesus para sa atin. Jesus' sacrificial love for us. Romans 5:8 tells us, and God showed his love for us, for while we were still sinners, Christ died for us. Jesus sacrificed his very life for you and for me. How about you, my friend? Can you offer your life to him? There is this story that goes this way. Once there was a man who asked Jesus, Jesus, gaano mo ba ako kamahal? Parang kanta yan, di ba? Gaano kita kamahal? Paano ba yon? Ikaw lamang ang aking ibigin, magpakailanman. Inuubo pa yan, ha? Gaano ko ikaw kamahal? Ang gandang ituloy sana, no? Tanong ng lalaki, Jesus, gaano mo ba ako kamahal? And Jesus did not answer anything. Instead, he stretched out his hands and then died. This is how God loves us. This is how Jesus loves us. This is the sacrificial love of God. This is the sacrificial love of Jesus. He stretched out his hands on the cross of Calvary and there died. How about you, my friend? Paano ka naman? Gaano mo kamahal si Jesus? Gaano mo kamahal ang Diyos? Can you offer your life to Him and for Him? Kaya mo bang ialay ang iyong buhay sa Kanya at para sa Kanya? Finally, kasi mag 18 minutes na,
Palm Sunday reminds us of our need to worship and obey the Lord. Palm Sunday is a call for worship and obedience. It's an invitation for us to worship and obey. Sabi natin kanina, Palm Sunday reminds us that we need to receive Jesus as our King, exalt Him as our King. Yes, on this Palm Sunday, Jesus entered triumphantly into the city of Jerusalem as the King of the Jews and as the King of humanity, as the King of kings. We need to worship Him as our King. But we don't just worship Him. We need to obey Him as well. We need to obey Him as well. Paano? Humbly serve others. Willingly and with open arms and with open hearts. Accept others. Help others. Offer your life to Him and to others. This is the way to worship and to obey Him. Give your all to Him. Maalala ko lang mga kapatid, we are now entering Holy Week. Ilang araw na lang po ang natitira para dito sa ating Lenten Victory folder or envelope. Kumusta po ang ating pagtitika, ang ating pagsunod sa Kanya, sa ating pagiging alagad? Ilan na pong nakulayan natin? Magkano na rin ang ating natipid sa ating fasting na ating ibibigay sa Panginoon? Mga kapatid, kung sa simpleng ganito pa lamang ay di na natin natutupad, di na natin nasusunod, how much more with the other ways of obeying Him, of serving Him, of worshiping Him? How is your prayer life? How is your act of kindness, act of mercy? How is your worship life? Have you been good for this 40 days of Lent? Have you been kind to others in these 40 days of Lent? Have you been praying in these 40 days of Lent? Have you been helping others in these 40 days of Lent? Palm Sunday reminds us of all of these things. Singing Hosanna, waving palms and branches today would be meaningless unless we do these things and more. With this, my friends, good morning, and my prayer is that as we enter the Holy Week, may we become more faithful disciples of Jesus. May our faith grow deeper and deeper. May our love for Him grow bigger and bigger.
Amen. Daytoy ket panawen iti panangipaay kadagiti daton, ayaban tayo dagiti manggurnong kadagiti sagsagot ni Michelle Magpayaw, Aurora Samson, Lani Milano, ken Melissa Abing. Malugod ka nawa, O Jesus, sa aming alay sa iyo ngayon. Bahagi po ito sa aming pagkilala sa inyo bilang aming hari. Bahagi po ito, Panginoon, sa pagpapakita namin na lahat ay aming binibigay para sa iyo. Tanggapin mong aming mga handog, Panginoon. Basbasan mo mga to. Gamitin mo ito para sa ikaunlad ng iyong ebanghelyo at ng iyong kariyan dito sa lupa. Basbasan din ang lahat man nagkalob sa mga ito. Patuloy nawan nilang tanggapin ang iyong pagpapala. May ayaw ka kadiwapo, gapo ka dito asagot ng kamipaay, pendisyon ng dagitoy, pendisyon ng madagiti amin, anong ipay ka dagitoy, at adu kadipay ti inda awaten na panabor mo. Sa ngalan mo, Kristo. Amen. Amen. Agtugaw tayo. Saan, di gaya
Gapu kanya Jesus. Natay kay cross. Dahil sa akin, dahil sa amin, O Jesus, ika'y naghirap at namatay doon sa krus. Itinanghal ka bilang hari. Kinilala at pinuri ka bilang hari. Subalit, paglipas ng 5 araw, ang mga taong sumamba sa iyo at nagtanghal sa iyo bilang hari, ay siya rin mga taong nagsigaw, ipako sa krus, ipako sa krus. Panginoon, maaring sa linggong ito, sa oras na ito, at sa bawat linggo, sa bawat pagsamba, itinatanghal ka namin bilang hari ng aming buhay. Sinisigaw namin, Hosanna, papuri sa Diyos, purihin ka, Jesus. Subalit pagkatapos ng pagsamba, pagkatapos ng linggo, di pa nga dumarating ang 5 araw, ikaw ay amin ang ipinapako sa krus sa pamamagitan ng paggawa ng mga bagay-bagay na hindi kaaya-aya sa iyong harapan, sa pamamagitan ng pag-iisip at pagsasalta ng mga bagay-bagay na hindi kaya-aya sa iyong harapan. Patawarin kami, Panginoon. Patawarin kami kung paulit-ulit ka naming pinapako sa krus. Patawarin kami kung paulit-ulit naming sinisigaw, patayin siya, ipako sa krus. Sa oras na ito, Panginoon, linisin mo aming puso, linisin mo aming buhay, linisin mo aming kaluluwa, patawarin kami. Tulungan kami upang sa ganun ay tunay ngang ikaw ang siyang gawin naming hari sa aming buhay. Tulungan mo kami upang sa ganun ay makapaglingkod kami ng may pagpapakumbaba sa iyo at sa aming kapwa. Tulungan mo kami upang sa ganun ay maaari naming ialay ang buong buhay namin sa iyo. Tulungan mo kami upang sa ganun ay masunod namin ang iyong kalooban. Jesus, aming Panginoon, aming Hari, sa oras na ito, inilalapit ko ang bawat isa na narito ngayon sa sanktuaryo at sa mga nakasubaybay sa online na pagsamba. Sa mga nangangailangan ng kagalingan, sa pamagitan ng iyong mga latay at ng iyong mga sugat, ayon sa banal na kasulatan, kami gumagaling. Kung kaya't Panginoon, I release healing to those who are in need of healing through your name and through your power. We claim healing in your name, O Jesus. For by your stripes, we are healed. Kadagiti agkasapulan, ipaay mo, O Apo, titulong kadakwada. Sumbatam, dagiti karkararagda. Sa mga nangangailangan, Jesus, ipaay mo, ibigay mo, ipagkaloob mo ang tulong sa kanila. Tugunin ang kanilang mga pangangailangan.
Panginoon, salamat po sapagkat alam namin na ang mga panalangin ito ay hindi napupunta sa wala, bagkus. Ang mga ito inyong pinapakinggan, ang mga ito inyong tinutugunan. Sa unang araw ng Kwaresma, sa unang araw, Panginoon, ng semana, buong pagpapakumbabang hinihiling namin. Pumasok ka sa aming buhay. Maghari ka sa aming buhay. Jesus, aming Panginoon. Amen at amen. Takda tayo aming kakabsat. Anong palan, uray bain malakamat. Agikasyang met inagmawagan, ijay gloria na inggasatan. When pagkat ay dinaan ang krus, ingat ang estudi ang ibus. Kaptegin namin ipasok na, di malang ata nailangitan. Hosanna, Hosanna in the highest. Hosanna iti anak ti David. Hosanna iti kangatuan. Hosanna in the highest. Hosanna to the Son of David. Hosanna in the highest. Go, pumayo kayo mga kapatid. Itanghal ang ngalan na Jesus bilang hari. Gawin ninyong hari si Jesus sa inyong buhay. At sa inyong paghayo, tanggapin niyo ang pagpapala, biyaya, kagalingan na nanggagaling sa ating Diyos, Ama, Anak, at Espiritu Santo. Amen at amen. Bendición de Dios eternamente, para una eterna familia. Di masakbayan, tawiran na santuan, bendición iti Diyos kanayon eterna. Eterna tunggal umay ka, eterna tunggal maban ka, mabigbig kumati pusom, bendisyon ti Apo. Ti bendisyon ti Diyos, eterna anak mo.